What's up mga ka-journey? Samahan nyo ako for today's video. Pupunta tayo sa bayan ng Bulinaw. Papasyalan natin yung Cape Bulinaw Lighthouse. Pati yung Potter Beach. Siguro mula dito sa bayan ng Mabini, papatak ng isa hanggat sa isa't kalahating oras ang biyahe natin mga ka-journey. Kaya let's go! Pakuan, capital of the Philippines. Welcome to Bani, Pangasinan. Welcome, Bulinaw, the giant land capital. Let's go! Okay, ayan mga ka-journey, nandito tayo ngayon sa bayan ng Bulinaw. Bulinaw, Pangasinan. Yan po yung mismong municipal town hall. At nandito naman sa likod natin ang simbahan ng ayan, simbahan ng Bulinaw, Pangasinan. Mga ka-journey, ayun, Senyor Santiago tayo. Ngayon magpapalipad tayo dito. Nang mapasakin ng iyong damdamin at makapiling ang isang tulad mo. Nakayakap ka, sana'y dinggin itong aking mga hiling. Ako'y nananalangin na ika'y mapasakit. Kung di man rin, sana na lang ako ay pansinin. Kung pagbibigyan na nanaisin itong aking gagawin, babaguhin ko ang takbo. Ayun mga ka-journey, pasok tayo sa loob ng simbahan. Ayun, dito tayo sa butik. May inumin kayo, madam? 2x2. Ay, 2x2. 2x2. Ay, tubig. Mali yata yung sinabi ko kahit tubig lang po. Yung 25 po. Malamig dito. Yung hindi na po malamig.
Ayan no. Oh. Merong mga bilihan nandito sa mismong simbahan. Bilihan ng mga ano ba? Pasalubong ba? Ayan sila ate, kung bibili kayo dito kayo sa ano. Ano pong pangalan nito? May pangalan po ba itong ano nyo? St. James Religious Store. Oh, St. James Religious Store. Agimba vlogger. Agimba vlogger si sir. 425 na mga ka-journey. Ang sabi nila dito, nasa 30 minutes from Bayan to Patar. Titingnan natin kung saan tayo makakarating. Abutin natin yung lighthouse. Saka Patar Beach. Ayan, makikita nyo ka-journey. Ayan, ang simbahan ng Bulinaw. Kakatapos lang po ng misa. Ayan po. Meron pong mga estudyante dito na tinulungan natin, pineraman natin ng may wagan nating microphone. Iba at least di ba nagamit? Oh. Ang ano, Bulinaw, ang alam ko dito ang masarap na pagkain dito yung binungay. Binungay, yung kawayan na merong parang kankanin sa loob. Kanin ba? Hindi ko alam hindi ko kabisado Alam nyo naman ako. Puro kain lang alam ko Kung nung nasa harap ko yun lang kinakain ko mga ka-journey. Ayan. Kaya mga ka-journey, kung sa tingin nyo sulit yung pagpunta natin dito sa bayan ng Bulinaw, like, shares and subscribe naman po sa aking channel, sa YouTube channel ko, Ron's Journey. Yan. Okay na? Share kayo? Ayan shout out naman kayo sa vlog ko. Ayan Hello po. Search nyo lang Ron's Journey. Sige, bye-bye. Mga ka-journey, dito pa lang kitang-kita na ang Cape Bulinaw Lighthouse. Alam nyo ba mga ka-journey na ang parolang ito ay sa pinakaluma pero pangalawang pinakamataas na parola sa buong Pilipinas. Meron siyang 135 steps mula baba pataas times 2 kasi pataas pababa edi nasa 270 steps ba? Pero sa ngayon pinagbabawal na ang pagpasok at pag-akyat dyan sa lighthouse. Hindi ko alam ang dahilan, basta bawal. Bawal punta natin, let's go! Tayo mga ka-journey, nandito na tayo sa Cape Bulinaw Lighthouse. Nakita nyo, ayan mga ka-journey, ayan yung lighthouse. Dito may notice siya, may environmental fee, 40 pesos. Pero wala namang nagbabantay, kaya pasok na tayo. Medyo matarik na naman na akyatan mga ka-journey. Ayan. Palipadin na naman natin yung drone natin dito mga ka-journey. Yun. Kumain mo na lang si Rosel. Ito mga ka-journey, medyo maiksing lakaran lang. Matarik na ang lakaran. Ayan mga ka-journey. Yun. Picture. Siguro mas okay dito yung picture. Yun. Maraming mga bakasyonista ngayon mga ka-journey.
make it better. Take a sad song and make it better. Remember to let it into your heart. Then you can start to make it better. Hey Jude, don't be afraid. You were made to go out and get her. The minute you let it under your skin, then you begin to make it better. And anytime you feel the pain, hey Jude, refrain. Don't carry the world upon your shoulders. One will know that it's a fool who plays it cool without making his world a little colder. No, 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 no. Yeah, dude. Ayan mga ka-journey, papunta tayo sa Patar Beach. Kung may oras pa naman mga ka-journey, kaya samahan niyo ako dun. Okay, let's go. So, ito yung papasok dun saan? Ay, dito? Pero yung ano, pupunta sa White Sand Beach. White Sand? Oo. Magkano? 15? Ayun. White Sand nga mga ka-journey. Ayun o. Lubog. Lubog na yung araw. Ayun o. Ayan, sa tourism si sir. Shoutout sir yan. Shoutout naman o. Oh, shout out sa inyo. Sa tourism si sir ng Bulinaw. Anak, di namin ang mag-video. O gumagala na naman tayo mga ka-journey oh. Gala-gala na naman.